Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. To all the ladies, join us here at It's a Girl Thing. And now, here are our girls. Maya Paoras, kakaluguran, na makiramdam, kikarelang radyo at manalbeging kakatamong online live streaming. Aldo Sabado, tara na at may pagkwentuhang pasibayo. Kiniging radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Pisabentahan po imiyaliwang bagay, peka-relate lang rin babae. Kaya pinini po It's a Girl Thing. Kaya po Miss Jo. V! And atintahan po nga ba. Pata ko po pagkilala. Ma'am Jo, medyo magka-psycho. Maligyan yung camera ko. Makatuling yung bagya. Yan, Oo. side niya. Sabihin niyo po kaya kami kung may lago kaya puli na ng camera ngayon. Hindi kung alib sila ban mine. Kalagong-kalago, mumuna katang ginamit ke. Ay talaga? Yes. Oh, lagi naman. Well. Tandaan niyo kami rin ang una naggumamit ng camera. Oh. Facebook Live. Malago ka. It's a girl thing. Kwento natin last time, V. Ang kwento po natin last time ay Sisters at Best. At sinamahan po tayo ng ating long-lost friends na sisters na rin natin. Siyempre, ang Soroptimist International of Pampanga. At nakasama po natin, andito ulit, si Miss Mary Grace Malyari. At Linggo-linggo na ba to? Uy! At si Dr. Joyce Tayri. At para po sa mga curious, ang Soroptimist, ibig sabihin nun, no? From the word Soro, women or sisters. At yung Optima naman, best. Kaya nga, saktong-sakto yung title natin na Sisters at Best. At ang SI Pampanga po, galing, it is a local chapter of an international organization. Yung nga pong Soroptimist International. Kanina po na-discuss na yung iba't ibang federation, pababang ganon. Parang ni-invite na talaga tayo. Parang orientation. Opo. At kung tanda mo pa, Ma'am Jo, ang na-research ni Doc Joyce na 5 components kung paano masasabi ng isang babae ay empowered, no? At syempre, share po natin yan sa inyo. Sabi niya, una, a woman's sense of self-worth. Pangalawa, the right to have and determine choices. Next one is right to have access to opportunities and resources. Fourth one is the right to have power to control their own lives. And lastly, the ability to influence the direction of society. At lahat ng yon talaga namang kitang-kita, evident at nasa SI na yun. Kaya nga sabi niya, sali na kayo. Yun. At yun din po yung isa sa mga reason niya na kung bakit siya
nag-join ulit sa organization. Kasi nga, kitang-kita naman sa mga gawa, sa actions, hindi lang puro salita, yung pagiging empowered. Kaya siya din po mismo, ramdam na ramdam niya. Si Ma'am Grace din po. Kaya naumuna mailiya ang puging gilid kanta na. Yan ni Aline. At yung pong mga activities na na-share ng SI Pampanga, they're actually focused on education. Kasi hanapin, para makita mo yung galing ng isang babae, kailangan turuan mo siya, di ba? Kaya magsa-start po yan sa education. And some of their activities are Dream It, Be It, yung Live Your Dream program, Go Green Project, Adopt a Barangay, and Adopt a PNP WCPD or Women and Children Protection Desk. At meron din po silang iba't ibang medical missions and even livelihood projects na yung mga yon nakikipag-tie-up din sila sa ibang organizations and even schools or universities para ongoing yung mga ganitong project. At Nakapaganda-ramdaman eh. kadakal, very Tireless. diba? Tireless people. Very busy, busy woman na dapin. Oo. Pero sabi nga po ni Ma'am Grace, we're giving so much but we're not asking anything in return. Uling igagawan na po, it's the love of service. Hanapin, Susi Banwa. Susi Banwa. Stuya po, milubno kanya dire-dire. So, yan, kita na katamang eh. Bantay ka tayo. Huwag naman yung sa langit agad. Huwag mo na ba? Oh, yun. Sumapta pa. Wow. Sumapta. Magkabeta pa. Yun Here we po. go. At Oh. syempre, nag-part 2 agad. Bitin na bitin tayo eh, di ba? Oo. Pero dun sa naging kwentuhan nito. Ganda ng homecoming nila, no? May bago pang camera. Oo, di ba? Inabangan talaga eh. Opo. Pero ito, sabi nga po ni Attorney Lenny Robredo, yung number 1 ingredient din ng leadership, aside from character, is you show up in the most difficult times. And you know what? That certainly applies to women as well. Gaya ng huli nating napagkwentuhan, an empowered woman is one who always shows up no matter what. Sabi dapin po, kailangan me ring busy women. Wow. Busy ko rin ba? Ay, ako po, sure. Busy-busyhan ko pa ako po. Gawin ka namin busy. Because there's no denying that the art of multitasking is often a necessity in women's lives, both at home and in the workplace. And I think that's a testament to their all-rounder skills. Yung babae nga naman, di ba? Napakagaling, napakahusay. At today po, magkikipagkwentuhan tayong muli sa ating mga long-lost friends, ang ating mga sisters at best. Alamin naman natin ang circus-like rotation of work, home, family, self-care, success, parenthood, business, and so many other responsibilities of our Soroptimist entrepreneurs. At paano ba nila to nakakaya? Siyempre, kailangan pag busy women. Alam natin, kumuha tayo ng tips sa kanila, mga busy-busyhan muna dyan. Ito na po yung tips natin. And we have with us again, Miss Mary Grace Malyari. And together with her is Miss Zaida Garrido and Miss Dancel Soria. Welcome po to It's a Girl Thing. Thank you for having us. Ay, papag-greet muna natin si Miss Grace. Thank you. Chuko pa si Bayo. Thank you for having us again. Yan. Ma'am Dancel. Ayan. Ma'am Maya, Dancel. pagat panapon ka rin Yes. mga lagu, mga ganaka, at mga sexing babay, digdag ko ne. Makiramdam at baka tune in king kaya katamong station. Yun o. And, ma'am. And good afternoon. This is Ma'am Zaida Garrido. Welcome po sa ating 91.9 Bright FM. For sure, andyan po kayo. Huwag niyo po kaming iiwan. Andyan. Pwede na. At may Pwede enjoy na. po ninyo ang Naghahanap- show namin. Oh, naghahanap po talaga kaming co-host. Siyempre, unang-una namin tinatanong sa mga bagong kabarkada po dito sa It's a Girl Thing, mga self-care habits, me time, activities, paano nyo po inaalagaan yung sarili nyo. Lalo na kayo po ay napaka-busy. Busy women, right? Paano nyo po sinisingit yung para sa sarili? Ako, umpisahan ko. Yung me time ko, I make it a point, sa araw-araw, meron akong power nap. Yun. Power na. Kahit Parang na- hindi nabanggit last time. 15-30 minutes. Parang, importante para To break the day na. regain mo yung Bawi-bawi na. Bawi, Oo, ganong kabilis. Oo. para
meron na naman. You can face again another battle. You know? Oh. Very good. Kung 15-minute nap, gusto ko yon. Ako naman, 15-minute exercise. Kung makakayanan ng isang oras at makasama sa mga Zumba group, maganda. But at least, the 15-minute exercise. Yan. Usually, At bed. moving. Oo, sa bed lang. May Oo. mga bed exercises naman kasi. More on toning and core. Ayan. Basta ano, Oo. strengthening. Tsaka hindi ko no? kinakalimutan pagka 11-11 or kaya yung mga yes! Diba? Pupunuin ko na. Kung hindi ako makapunta, at least nandyan yung mga keratin. Nakatambak na sa akin. Siguraduhin kung hindi ako nawawalan. Kasi even at the wee time of the day, bibigyan ko ng time ang sarili ko. At least alam ko, nandyan lang nakastack. And I don't depend on pupunta pa ng Services. salon or other shops pa para to pamper myself, knowing that I'm too busy. At least, di ba? Presentable naman at maganda ang pakiramdam Yaman, na. oh. So don't forget, 11-11 is a topic. It's a girl thing. Ako naman, yung me time ko, kasi I see to it talaga na first hour in the morning, syempre yung aking devotion. Yes. Actually, yun yung nagpapalakas sa akin. For 10-15 minutes, I will do that. And then after a while, so yung stretching, minsan kasi hindi na natin makaya yung time. So I see to it for 15 minutes, sumasabay ako, syempre. So stretching yan, Zumba, in my own. Kasi Oo. kailangan din. Nunood lagi kasi sa kami- bayan. Oo. Oo, lagi kasi kaming on the go. Yes. And then meantime, I see to it then na kahit wala sa parlor nga na sinasabi ni Didi, I see to it na yung morning ko, yung moisturizer. Yeah! Kailangan lagi kami on the go. Skincare At hindi ka reveal! makaalis ng bahay kasi nang hindi talaga ako nakaayos. Ayun, oo. Tsaka I Yes, see to yeah. it na at my age na talagang laging on the go, the outfit, the Yun, oh. yun yung kinaibahan. Kasi syempre dahil lagi rin tayong may mga kausap ng mga kliyente, we see to it talaga na at the best Presentable, talaga yes. tayo. So, mas lalong lumalakas Ayan, yung loob. pressure. Kapag alam mo sa sarili mo na you feel beautiful, right? Yes, tama po. Yun So, yung postura, secret. presentable, maayos Yung ang... hair, Oo. laging kailangan. Una Kailangan ko muna. ng session. Maarte! Ako yung maarte. Ayun, at my age, actually, you guess, sabi ko nga, at my age 62, di ba? Oo. So, hindi pa talaga. The obvious? Yeah. Talagang senior. I'm proud to be a senior. Oh. Proud to have discount. Alagang-alaga. The oh. 20% I enjoy. Dual citizen, eh. Yes, opo, ang laking tulong po sa amin, lalo na pag kumakain tayo. Oo. Sobra. Oh, kain, services. Oh, Yes. nakakaingit. Gusto ko yung mga sagot nila, very detailed. 10 to 15 minutes. Pero nabibigyan ng time yung sarili. More on regular. Ano kasi dapat consistent, no? Tuloy-tuloy. Oo. Pero favorite ko, itang 11-11. Amin na yun. Tama, mituran ko ka rin. Ready na. Marami na rin ba? Add to cart na lahat. Saan nating pampacheck out? Ang galang add to cart ngayon eh. No? Kaya yan po ang kwento natin. Masayang-masaya po ito. For now, mag-invite tayo, V. Yes, po banta po value makanandangan balance. Tadimdam yun naman po busy women la. But they're always at their best. Kaya kakaluguran katanda kayo po makyabeking kaya katamong kwentuhan. Nung ating kayo pong buring ikutang o buring i-share a kwento, malyari yo pong i-comment king kaya katamong live niya. Eta po kakalingwa mag-like, share, and subscribe ka rin kaya katamong Facebook page at YouTube channel. In kaya katamong pong YouTube channel, ASF Radio Station 91.9 FM or go to www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. At syempre po yung malagwandiling pantunano buklating kaya katamong Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or go to www.facebook.com/official.asfradio. Malyari ka rin pong i-follow king kakatamong Twitter or X account at radio_ASF. In kakatamo naman pong Instagram account at ASF Radios. You can also support our radio station by your advertisements. You may send in your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At para po ka rin bisang mag-donate, antiyo na pong suporta at lugod king radyo ng Arkidiocese tamo. Malyariyo pong ipadala ka rin kakatamong donation platforms, may yakit king kakatamong caption, ka rin kakatamong Facebook live streaming.
At most convenient din po syempre yung kakatamong GCash account number 0905-319-4871 ang Makilagyong Joseph Mary Bakay. Pagkipadala na po yung kakayong confirmation receipt king email asf.radio.mktg@gmail.com. Banadi na kayo pong official receipt ni kakayong donasyon. Dakal pong dakal, salamat. At syempre po, bayo tayo umpisa ng kakatamang kwentuhan. Palabasan talabang po ring mapilang pagganaka ang po yung kantang Ain't It Fun by Paramore. Yan, nabayan nyo kaya po yung magbalik kaya po ing It's a girl thing!
Balik niya po It's a Girl Thing! Kaya po Miss Jo. V at Betala po rin kakatamang long lost friends or sisters at best from Sir Optimist International of Pampanga, Ma'am Mary Grace, Ma'am Denzel, and Ma'am Zaida. Pota api halo ko la ulit na Ma'am. Mary Joyce. Mary Joyce. Kwentong Deeds and Dedication. Yes, kwentong busy women, kapagalan na. Ara kapya kaya po may pagkwento na. Kwentong, syempre, ang social civic organization Yes. takes a lot of time also. Nag-i-invest ka din ng oras. But marami po tayong ginajuggle, like you said kanina, family, you have your business, employment, maybe. Sabay-sabay yan Hindi naman pwedeng bibitawan mo yung isa, di ba? And of course, they are important also for us to feel self-fulfilled, right? Ayan. So, siguro ang unang tanong natin is, what got you into entrepreneurship? Yan. Kasi pwede na, nag-employment ba kayo na una? Oo. Yes. And then, what got you to shift into being entrepreneurs? Dinurot mo na. So, muna na ako. Balo mo na. After college, may kipagobra. Tapos niyang may kasawa. There was a need na to establish your family. So, patya kasi makipagobra ka, tapos makanano kang kapagalan po, makanano may ibi, at the end of the day, the company will not be yours. Oo, diba? hindi ka tagapagmana. Oo, hindi naman ako COO, child of the owner, di ba? So, we decided to start a business. Yung business, family business na ning husband ko is auto supply. Doon yata tayo nagkita no minsan. Yeah. Pero yung husband ko, dahil graduate ng architecture, medyo maarte sa mga bagay-bagay. Tsaka mahilig siya mag-dress up na sasakyan. So, nag-decide ng car accessories. So, we started the car accessories business 1999. And up until now, so, mabuti naman sa lahat ng pinagdaanan na nakatayo pa rin. Ano pa rin? Same location? Sa Lumipat na? Greenville, sa Sindalan. Oo. Nandun Nandun ba rin yung sa naman. Angeles? Nandun pa. Oo, di ba? Ay, nasa Angeles pero ibang lugar na kasi may bumili na ng property. So we have to move. Yun, ganun ang nag-start ang business. Tapos once, kasi nakakaano yan parang... May freedom kasi yung Oo, pagiging so, entrepreneur. Pag nakita mong nagbunga yung una mong pagod, Oo. parang may Nanganganak. clamor na kailangan, may gawin ka na naman. Oo. Hanggang makapag-branch out ka. Kaya pa mapalaki Kaya pa. Yun. Oo. Yun naman nakita mo yung prutas ng iyong pagod sa pagbabranch. So, that's how I started the business. Yun, si Ma'am Denzel. Denzel naman. Iikot ko sa'yo. Actually, I was blessed na si husband may business na agad. But during the marriage, nakita ko yung opportunity na magbukas ng another business. Not just for economic sustainability, pero I want a business na may mission. Actually, hindi ko masasabing negosyo talaga. Hindi yun ang pinrioritize ko. Kasi inalat ko tong business na to to help women, to put them into college. So, instead of humihingi ako kay husband doon sa business namin or gagamitin ng savings, nag-agree kami at nag-agree naman siya sa akin na I'll be having this business for this direction. At sa awa ng Panginoon, marami na yung napatapos na sa kolehiyo at buhay pa siya hanggang ngayon. Oo, diba? So, Para siyang it's a- social enterprise pala. Yes, oo. But yun nga, dapat sustainable siya para maipantulong mo kung ano man yung nandun. Yun ang naging seed talaga. Kasi I really wanna thank God kasi for being so good to me. So, my way of saying thank you for Him. Kaya nag-open ako ng one business. At yun, later on, makikita mo, if you really have this passion at alam mong may mission ka bakit mo binubuksan ng negosyo, hindi lang for economic sustainability but to provide employment. Talagang mai-encourage ka, masusuportahan mo. Later on, si husband, nag-put up na lang kami ng another and another and another. So, that's the story of becoming an entrepreneur. Pero hindi naman siya agad malaki. Like kung yun nga sa akin, for me to send college student. Tapos, it's a convenience store actually. And then, nag-open up ako ng salon. Hanggang sa papaiba ng papaiba. And then, finally, marirealize mo, pare-parehas lang ang mga negosyo. Kahit anong klase yan. The way of how you manage it, yung mga ganon. So, that's it.
Yun na. Isisingit ko lang, how important is it to manage people well? Total, sabi niyo, marami yung... Actually, you can never manage people. You can only lead them. Mm-hmm. And leading by example is number one. You can you can only say your piece, but winning their heart is more important. And ang una kong sinasabi sa kanila, whatever we do, up to now, alam naman ng mga staff namin, hindi nyo yan ginagawa sa akin. We are all doing what we can because God put us on that position, on that place, for a mission. So, sabi ko sa kanila, on top ng salary ninyo, I encourage them or I always tell them na it's your service to God. So, yun ang pinaka-importante. Sa tingin ko naman, nag-prosper naman ng mga business at ang mga tao nagsistay naman kasi it's their way on serving the Lord. You know, nung minsan meron na tayong women entrepreneur na bisita. Yun din, no? Yung tao. Tapos, ang bilis nila mag-comment. Yung mga tao nila, ang bait po ni ma'am. Lugod. Malugod lang kayong boss. Kasi malugod siya yung boss, di ba? Yeah. Si ma'am. Actually, dugtungan ko yun. Actually, yung pagmamahal talaga sa empleyado, yun yung talagang number one. Yung love. Pero ako nag-start kasi, yung trabaho ko kasi, actually, yung business, hindi pang babae. Panlalaki. Oo. MSJ Electrical Supply and Services. Oo, diba? Nag-migrate na lang ako ng other business. Pero, the mere fact na nag-hire lang ako talaga ng mga professional electrical engineer. So, I come up na, pero ako naman yung nakikipag-usap din sa mga kliyente natin. So, ang sikreto talaga ng negosyo, syempre, sabi nga ni Didi, unang-una si Lord. So, we started it na, sabi ko, Lord, sabi kong ganon, gagawa ako ng negosyo. Pero gusto ko, lagi kitang kasama sa journey ko. And then, nag-start lang ako for almost 50,000, would you believe? And then, the time na nag-start ako dun sa negosyo kong yun, talagang sobrang totally down ako, bankrupt, even the family, sobrang laki ng problema. Pero now, would you believe, dahil sa grace ng Lord, makikita mo na sabi nga yung successful ng isang tao, hindi naman kasi ikaw yun eh. Kung hindi yung favor, yung love ng Lord, yung grace ng Lord, yun yung mag-empower kasi sa'yo. So, naging successful ka, hindi dahil sa'yo. Kung hindi dun sa grace ng Lord. And then, I'm so much very happy within my family. And then, sa tatlo kong mga gwapong mga anak, na talagang... Alam po ba nilang nandito kayo? Actually, nasa Baguio. Kasama yung mga apo ko, hindi nila alam. Then my two children, sila na yung talagang sila yung business partner ko na rin na nag-aasikaso. And then my younger son na talagang sobra yung suporta din nila sa negosyo. So yun nga, kapag ang sentro din, sabi nga ng family is love, so, walang yung hindi ba kayang higitan ng, yung minsan kasi even the family, nagkakaroon din tayo ng gap eh. Pero, sobrang blessed ko sa mga anak ko. Anak ko na yung mga sinabi ko. No? Kaya yung love, huwag mawawala sa mga anak, diba? Kasi yun yung mag-empower sa'yo. Yung pagtulong din. Kasi kung ako lang, hindi ko naman kaya eh. So, bakit sa sobrang busy ko? Kasi meron na rin akong mga katuwang. Sila na yung tumutulong sa mga negosyo. So, thank you Lord. At saka yung isa pang sikreto, sabi nga, although katulad kanina, yung mga donations sa church, so we give up to our, diba? Ibinabalik natin, whatever na nagiging income natin, kailangan ibalik din natin sa church yung ating, So, sabi nga, kapag naging successful ka, hindi mo naman kayang, ibig sabihin, hindi natin kayang talunin yung ibinibigay ng Lord. So, kumbaga, for example, binigyan mo siya, kaya niyang ibalik 10 times. Right. Doon ako naniwala yung power talaga ng Lord na sa 50,000 na nagpasimula ka. Pero now, kung talagang titignan mo, all for His glory. Not on our self-effort, but, syempre, yung mga wisdom na ibinibigay niya sa atin, yung itinuturo niya, when you
kneel at Him na talagang siya lang yung talagang alam mo na nagbigay sa'yo ng blessing. And then makikita mo at the end, talagang sobrang successful. At doon po tayo mas lalong na-empower yung mga kababaihan dyan. Kaya sabi nga, walang mahirap din sa negosyo. Basta ang uunahin muna natin yung relasyon natin sa Panginoon. At kapag ikaw talaga ay punong-puno ng love ng Lord, and then I don't think na hindi tayo, Magiging successful. hindi ka kayang i-give up ng problema. Yeah. So, dadaan lang yung problems. Yeah. But still, yung business, nakatayo pa rin. Yes. At lalaki at lalo pang mag-e-expand. Yun, pag alam mo, Kaya salamat sa Tagrasya. Panginoon Yes. at talagang nakita natin na yun po yung sikreto. Walang iba. Na-share na yung secret. The secret is our Lord Jesus. Tama? Yes. Very instruments talaga tayo ni Lord. And through that, nakikita ko rin po, super busy nyo, no? Yes. Sa business, na-mention na rin yung family. Then, ano pa po yung mga parang, paano nyo binabalanse? Siyempre, meron pa kayong commitment, kumbaga, sa organization. Parang, yung oras ng isang busy woman, paano nyo hinahati? Family, business. Siyempre, kailangan din yung me time, tapos yung friends pa, yung social. Paikot, di ba? Bye! Parang, ay, paano ko hahatiin May time pa rin to? sa mga barkada. Paano po ba? Ikot mo sa akin ulit. Susunod na pala yung mic ka. Hindi, totoo yun. Masyadong kulang ang 24 hours. Pero wala 24 hours lang talaga kahit anong gawin natin. So it's a matter of prioritizing at saka time management. Definitely hindi mawawala yung mabubuwang ka na lang na hindi parang kasi sila dapat pwedeng sabay-sabay. pantay-pantay. Oo, diba? Hindi pwede. Oo, pero- Pipili ka talaga, no? Anong gagawin mo? So parang Lahat sila oo, importante. so ikaw na yung mag-a-adjust na yung me time mo na adjust. Kaya nga kailangan meron ka supply. Diba? Ma'am Dancel, kailangan meron ka na naka-ready sa bahay. Kaya kunyari sa oras, talagang ako personally yung timetable ko, sinusundan ko. But your kids are kind of adult na, no? Yeah, but Oo. I have grade 5 na bunso na humabol. Yung gap is 11 years. So, siya na lang naiiwan sa amin sa bahay. Oo. So, pag nasa school siya, doon ako, lumalagari. But I make it a point na before siya umalis sa school, I wake up at 4:30 in the morning just to prepare everything para makapag-breakfast, may baon siya, aalis siyang okay, aayusin mo siya. Hands-on pa rin. Right. Right now, right after pandemic, hindi na ako nagkaroon ng kasama sa bahay. And I don't think I still need it kasi siya na lang nga yung nasa bahay. Kaya But na. still, pagod ko lang 24 hours. So at 7:30, lagari na, punta ka na ng store, mag-open ka na, in between. I was planning to go to I was planning to pa rin pero mukhang hindi kakayanin kaya itabi ko muna yung pagtuturo next time after 2026. So pero ganon, you have to prioritize, you have to balance. You have to have talagang schedule Oo. na Lalo na kapag, mag-adolescent, no? Yung transition, talagang Ay, nakakaloka. Di ba? You agree? correct. Yung Oo. transition from grade school to high school. Tapos, At iba-iba ang needs nila. Sabay-sabay mong pinalaki, pero iba-iba. Hindi, ako kasi yung senior high ko. Nung mag-senior high sila, sabi ko, this will be my let and go years. Na, binigyan ko talaga ng oras. Pag college, wala na yan eh. Hindi mo na ma-handle yan. May sariling oras, may sariling diskarte na yan. Sabi ko, at least hindi ka nagsisisi na Oo. binigyan ng oras. At saka isa rin yun sa paraan na para yung mga bata maging independent. Yes. And confident. Yes. Di ba? Na alam nila may mag-aalaga sa kanila. Yung gano'n, maghahatid ng bata, susundo. Never Ayan. kaming nag-service. Hatid Oo. sundo talaga. Pasensya na kay Ma'am Ems, Laksina. Ang usapan namin, basta 4 o'clock, wala na akong pasok magsusundo ako. Tapos pagdating mo doon, nakikipaglaro ka ng bola sa bahay. Totoo yun. Diba yung mga ganun? And they will remember those memories kasi, diba? Yes. Napaka-importante. Ngayon, babalikan nila, yung nanay ko lagi nandyan. Nakakasawa, lagi nandyan. Conscious effort to take care. Yes. Yeah. And
And communication is the key, if I may add. That's very true. You have to prioritize yung urgent and important. And urgent nga, but they are not so important. So, alam mo ng i-level. So, communication in the sense na make sure na merong isang meal sa bahay na nag-uusap kayo ng mga bata. So, doon, nagdi-discuss kayo ng, ano schedule mo bukas, ano yung weekend. So, you can find quality time with the family. Of course, when you put God at the center ng lahat-lahat, nauna na siya sa sarili mo personally and with your family, alam na nila, the next thing sa kabisihan namin is our family. Despite na may negosyo or what, family is the next. And third, yun nga, sa lahat ng sa businesses mo, lahat, communication is the key. Pero yung sa bahay, pag ang communication ang nawala, yung driver ginamit ni ganito, ang hirap i-juggle. So, isa ring lesson na dapat sa mga busy mom na kagaya natin, talagang kailangan Do you use marunong kang social media? Yes. O kailangan face-to-face? Kasi sino ba nagsabi sa akin, wala na yung, Donut, baba na, kakain na. Ngayon, na lang, ite-text na lang. Halika na. Actually, Group nakakamiss yan kasi nga, nagpunta na rin sa Manila, nag-college na yun. Meron na wala lang nang akong isa sa tinatawag. bahay. Oo. Mag-isa na lang sa bahay. But I made it up. Ito yung isa pang ingredient, no? It's a girl thing, it's a mommy thing. Pag gusto ng anak kong maging office, kasi medyo masaliko ka rin PTA. Pero hindi ako papasok dyan kung ang anak ko hindi nakapasok. Kasi sabi ko, ayokong maging sikat ang anak ko or what, na tinatawag ng teacher or what, nang wala siyang share. Kailangan siya mismo nag-i-effort to serve the classroom. So sabi ko gano'n. At nakikita naman nila na the way we serve, alam mo, na i-imitate nila. Kaya nabibigla na lang ako, hindi mo man tinuturuan. Gaya ng nasabi mo, Nagbo-volunteer yung mga anak mo, presidente ng ganito or speaker siya ng ganito. So, sabi nga naman nila, magbubunga ba ng santo lang mangga? But at the end of the day, sinasabi ko sa mga anak ko, katayo din po, minsan, yes, we want good grades, pero higit sa lahat, alam ng mga anak ko, napalaki ko sila, buri ko yung meto nga maganak ang anak. So, a very good citizen of our country. Then, secondary na lang, whatever it that. But, thanks to God, lahat Usually, naman. it follows. Yeah, Pero performer naman ng mga sana bata. yun yung priority na matuto, maging mabuting estudyante. I never, para na punta tayo sa parenting, I never forget to tell them, even though napaka-busy ni mommy, that I love them. And sa spouses naman, sa mag-asawa, talagang nanakaw kami ng oras. Yeah, alam namin. Ninanakaw namin, pero yung mga anak namin, alam naman nila, Mami, date na kayo. Mami, date na kayo, wag nyo na kaming isama. Kasi almost every Mga weekend, tumatawag, family. pakibukas ang punto. Buti nga, ginawa ko na magic na, daliri na, wala nang magbubukas ng picture. Anyway, yun, a balance of everything and communication is the key. And never pretend, never assume. Always make sure that the other party Kinakausap. understand kung ano yung gusto mong sabihin, yung gusto niyang sabihin, na iintindihan mo yun. That's the only essence ng communication. Hindi yung one way na sinabi mong ganito. Katakpo yata yung house kanta na. Katang one way na, katang one way. O, yun. Malago ito, ma'am. Itong communication. Shoutout ko yan po yung Doc Beth. Communication po ba talang malalakwan bale? Ano ba na po mismo? Birthday na, may lakwan niya. Kaya akala ko nung anding anak, no? Celebrate na lang. Panto na dergoy mada, chupa kwarto. Ikan eh. Hi, Doc. Hindi mo makalimutan yung kwento niya. Yes po. Oo. Actually, tama yung mga sinabi ni Press at saka ni Didi. Yung number one talaga, yung time management. And then the second one, sabi ni Didi, communication, which is talagang napakalaking, talaga, importante rin talaga. And then the third one, siguro yung idadagdag ko, yung passion, tsaka yung love. Kasi kapag yun ang nawala, day to day, kahit anong busy mo, kapag tinatamad ka na, walang kwenta lahat di ba? Pero hanggang nandoon yung love, tsaka yung passion sa sarili mo, and then you will continue, di ba? Lahat yan makakaya. Sabi Wala, nga, hindi depende sa mood. Kaya ginagawa mo. Kailangan lagi kang on the go. Every day, hindi po pwedeng hindi ka titindig at mabangon. Naku, masarap matulog. Pero masarap magpaganda. Yes, pero no. Kailangan you get up. Kasi ngayon, iba eh.
yung mga ngayong millennials na Yes. naiiwan sa bed hanggang 10 a.m. Pero tayo hindi natin ginagawa kasi yun. Oo. Pero believe ka naman din sa kanila kahit papano talagang kakaiba yung mga millennials din ngayon. Pero tayo nasa, ako Millennial nasa pa ako. old, kasi ako nasa Mga old Gen Z school po. eh. Nasa 1879, old school. Oo. So, Borderline tayo eh. Di ba? talagang tama Transition. na kailangan maging busy ka para lalo kang maging successful. Yung Sumama time na sa oo, Sorokte yung Miss. time management talaga. Mas lalong naggrabe akong busy dahil sumama ako sa Sorokte Miss. Minsan iniiwan ko yung work ko para lang makasama sa Sorokte Miss. Hindi, meron pong priority naman. Kung Ayan. hindi naman talaga sobrang importante, I will leave it that way. Kasi importante naman kasi yung magiging Okay. Could we say na the Soroptimist actually is a source of inspiration as well? Yes. No, na naiiba yung galaw mo ng iba yung kaharap mo na tao, Yes. naiiba yung environment. 'Di ba? I would kasi sa kwento niyo since last week, no, nakaka-inspire Oo. Yes. to Ngayon join lang. other women also. The group is composed of different professionals. They have different, kumbaga, they're... Advocacies. Yes, and at the same time, we have different personalities. Pero kapag nasa group ka, dahil iisang mission nyo, nagbe-blend lahat. Parang we complement lahat ng mga members. Tapos, kapag kaharap mo naman yung mga siniserve namin, like the girls, the women, yun ang nagpapababa ng loob namin. At yun ang nagpapatatag ng aming yung determination namin to serve. Just recently, I was able to interview an applicant for the Live Your Deep program. She's suffering from a disease. She's 30 years old, pero katatapos lang ng ALS. And she wanted to finish her college. Oo. Imagine, at her age, oo. may physical disability siya. Meron siyang pinagdadaanan sa buhay pa sa pamilya. And yet, yung determination niya to Gusto pa rin finish niya. college, Oo. parang may mabubulong sa'yo dito. Oh, Grace, nanano ka. Parang gano'n, di ba? Kaharap mo na, anong gagawin mo? So, yun yung purpose namin kung bakit kami nasa Soroptimist. And I think, yun ang nagbe-blend sa amin at yung glue. Siya yung glue na nag-stick kung bakit kahit sobrang pagod na pagod ka at the end of the day, nanggawa ko. Parang lahat ng lakas namin nakaka-dream. Tell people about your fundraising. Kumusta? Oh. We had a very successful dinner for a cause. So sa lahat po ng dumalo, Our thoughts and bumili. prayers were with you that Oh, day. thank you very much. Thank you very much. So, marami kaming matutulungan ng mga kababaihan na bata dahil po sa Dinner for a Cause na yon. And When was it? And then, we had October it, 30? yeah, October 30. Tapos sa events place ni Ma'am anong Zaida. pangalan ng events place? Zamore. Zamora Event Place in Porac. Porac. Yan o. Nakakataba ng puso kasi ang dami pong sumuporta dahil naniniwala din sila sa purpose ng Dinner for a Cause na yon. Dun sa pupuntahan niya. Tapos, meron kaming susunod na fundraising pero yet to determine the other details. But block screening naman siya. Yun o. Pang pamilya. Abangan natin yan. This December. Yun Sana o. po. Balitaan nyo kami. Oo, Kailan magbebentahan namin kayo ng ticket. Ipopromote po kami. No problem. Oo naman. Susuporta, syempre, no? Ang dami activities. No? Bago po malito yung mga friends natin, bakit po tinatawag ni Ma'am Zaida na Didi si Ma'am Dancel? Ayan, Yeah, kasi po... Actually po, IPDD, I'm the Immediate Past District Director. Good afternoon to DD Mel Torres, yan, from SI Guagua. Siya na po ang DD ng West Central Luzon. Ayun. So, kanina na-mention ko, ano ba to, salt na to? Talaga, na. So, a little background po. Actually, sinuot ko tong scarf na to kasi this is our souvenir nung nag-100 years old ang Soroptimist last 2021. So right now, we're 103 years old na po.
mula nung na-open. So, ituloy ko na yung orientation. No? So, our parent is Seroptimus International. Meron siyang 5 federation. Americas, Europe, Great Britain and Ireland, ano pa ba? Southwest Pacific, and yung isa pa, Africa, yung pinaka-latest. So, under that, ang Philippines po ay nasa Seroptimus International of the Americas. Under that, we are headed pala ng a governor ang nagli-lead ng region, and then under the region are district. So, ang West Central Luzon District po, tayo yon, Pampanga, Nueva Ecija, and Tarlac. It so happen na nagmamahalan po itong 3 probinsya na to. Yung mga Seroptimus Club natin ayaw maghiwa-hiwalay. But actually, one district should comprise of 4 clubs lang. But ngayon, meron tayong 10. So, ang district director ang pinakananay na nagga-guide sa mga presidente ng club na to. At sa West Central Luzon, nandun nga ang Pampanga. So, ang SI Pampanga, yan. Headed by the presidents naman. So, we're inviting, no? We are inviting women, no, na sumama na sa organization namin. Actually, we're about to celebrate our 50th year na dito sa Pampanga, this coming April 9, 2025. So, marami na kaming preparation and we're targeting 50 women. So, right now, nasa 40 na po kami. Who will be the lucky 10, di ba? Ang saya-saya. Meron ng, 41, 42. And ano naman po, very fortunate naman ang SI Pampanga kasi napakalakas ng suporta ng syudad ng San Fernando dito. Naitayo ang SI Pampanga is nauna siya sa Pampanga. Although ngayon may mga iba ng clubs like Guagua, Magalang, yung mga ganon. Ang suporta ng San Fernando LGU malakas din, nandito ang presence. So, tulong-tulong po talaga. Maraming ginagalaw ang Seroptimus. Actually, busy nga daw po Baka hindi ko ma-discuss in one time kasi marami kaming pillars, marami kami activities, but the 2 most known programs are the Live Your Dream Award, of which nanalo po ang congratulations sa SI Pampanga. Nanalo ng $3,000 yung candidate natin. Isa siya sa mga top 20 sa Philippines region. Wow. At yung Dream It, Be It natin, alam ko po ang nasa DepEd natin, na kapartner natin sa service on how we can help this grades 11 and 12 kung ano bang direction sila. This is a mentoring kasi mentoring program ito ng Seroptimus. So, Dream It, Be It, kilalang-kilala na po yan, and Live Your Dream Award. So, join na po kayo. Marami rin kaming mga barangay na na-adapt na. So, nandyan po yung ating mga medical mission headed by our members, ang ating mga pillars, sina Dr. Leti Yap. Mga halos mga bata. Siya po talaga ang idol namin para parati kaming maganda. Diba? Talaga naman. Kaya yan, hindi halata. Sa age is just a number. Hindi. Sa ganun kasi sipag na mga miyembro namin, halos kalahati nga lang ng edad. Sabi, kalahati lang ng edad, doktora. Who Mas are we malakas to pa. complain, di ba? Mas masigasig, di ba? Correct. So, you can message us on our FB page para po makasama namin kayo because we're very excited. Alone, we can do so small, but together, di ba? Marami po tayong maa-accomplish. Ako po bisa maganda pa barangay kaya kami, kanda ba? Kaya ito mo kaya kami naman makayong mayalbog Ayan, V, painawa pa? Yes, po bayutan po mangutang kaida pa-farewell, last kaida message. Message caring women. Siyempre po, painawan tayo, very bagyan at isundo tayo po yung kwentuhan para nga iba't ding mapilang baga nakampoing kantang A Girl's Life by Megan and Liz. Kayo mo po magbalik niya pa, Ing. It's a girl thing!
Halika po, It's a girl Sa thing. girl thing, meron kaptanan na naman po. Kaya po, Miss Jo. V, at syempre po rin kakatamang long lost friends, our sisters at best, Ma'am Grace, Ma'am Dancel, and Ma'am Zaida. Unyaman na naman yung kwentuhan. Unyaman po yung kwento. Off- Bitin na naman po kami. Kaya abangan po namin yung susunod. Uy, yes. Buo-buo na po kami ng lineup. Huwag kayong mag-alala. Ano po yung susunod na pagkukwentuhan natin. True So, po. of course, yung balita nyo when the block screening will happen, aabangan din namin yan. Sana makasama rin tayo dyan. Bebentahan nga daw. Ilan po sa'yo? Hindi, meron naman daw certificate dun sa sa spa. Abangan Bawi na natin lang. yun. Sige. Ano pong pangalan ng spa para malaman po ng... Beauty Hub Aesthetic Clinic near. Malapit lang sa inyo. Sa tapat siya ng ang pangalan nito. Vista yung Mall? ating dyan. Vista Mall. Yeah, Beauty Hub Aesthetic Hindi pa kasi Clinic. natin naramdaman. Ay, hindi ba? Meron din tayo sa Angeles, actually. Anong pangalan po ulit? Beauty Hub Aesthetic Clinic. Beauty Hub. Aesthetic Clinic. Parang nakita ko na yun. Oo, ayun. Meron din po Ayan, tayo sa Facebook. ayan. Hanapin na po natin. Sa IG. I love it. Galing. Ayan. So, V? Ay, mag-hello May muna po tayo sa announcement? mga Sige. ating Go. mga friends. Kasi hindi ako no? makakunin. Ay, kaya pala. Madami-dami rin po sila. Hello po sa ating mga viewers, Facebook viewers. Princess Marie Sandoval, Be, sana okay ka pa mag-review po. Ay, pengalat ko na. Hi din kay Pamela Pelayo. Kay Ma'am Chin, hello po. Ain Kayanan. Happy Sir birthday. Kev, salamat sa support. Kay Wanda, hi Wands. Ate Hannah from... Uy, si Doc Joyce. Hello po. Thanks po sa support. Supportive. Kay Justin Carl Mercado, kay Arnold Pangan Mungkal, Feb Amarillo Fernandez, Patricia Madrid, Rowie Castro, Cristel Relos, Eileen Juday Homeseller, Rich Ramos, Kit Garcia, ay hello po, Linda Vitug, Arnold Lansangan Carreon, Josie Malay, Grace Dado, Jambi, Carolina Jimenez, Dina Malig Agapito, kay Nino Galvan, Jo Marie Agravante Barromeo, Brother James Pasamonte, Doc Beth, hello po, Reynan Perdiguera, Zani Salvana, Jojo Bien, and Day Caparas. At basahin din po natin yung mga nagko-comment from Grace Dado. Hello, Dean Dean. Sino po ang ginagreet sa inyo doon? Kay Doc Joyce, nag-hello din po siya. Nanonood din po si Estrella Castillo, Janeline Paras, Milagros Residoro, Nila Abarle, Cynthia Salgado. Ang dami pong nating nanonood. Noemi De Los Reyes, Annalyn Aquinto, Jane Hilyado, ay, Ma'am Jo. Ito. Ito. Rebecca. Tesco Nanan. At from, husband po ata ni Ma'am Dancel to. Sir George, sabi niya, hello, mommy. So, yes, and watching now. Magde-date na sila mamaya. Nabasa ko na. Ayan. Ayan. Ang dami po nating mga friends. For Doc- sure, darami pala. Doc Joyce, nakita kami ni Doc Agnes. Sikat kahapon. Talagang best friends mo Best friends na sila. kami. Mas madalas pa kami magkita ng mga barkada ko. Kailan po sila babalik dito? Uy, Oo nga, no? uy, diba? Susundutin natin. Next week ulit. Para yung mga beautiful smiles. Yahoo! Yahoo! Hello po sa mga friends natin. Nung Thursday, meron kaming Creative Industries Mentorship for Entrepreneurs program. Ano po siya? Under DTI pa Central Luzon. Tapos first in Pampanga. Yung sa LGU po ng San Fernando. So, hello po sa mga friends natin sa City Tourism Office, si Ma'am Chin Pangilinan, and si Sir Fred. Yeah. Hello po sa inyo. Thank you for assisting. And parang nakadalawang module na kami. I think parang 9 yun. So, assisting our creative media Ay, may friends. pinapa-announce po si Doc Joy. Sabi niya, dahil nakita kayo ni Doc Agnes, paki-announce na hack daw ang FB niya. Oo Naku nga. po. Oo. Ikaw ba po mag-message ka? Manyadya pong pera kaya. Balo yun ang may hakya po sana. Aliya po manyad, di ako po manyad kan Doc. Ayun Oh, din ita palang po. pumasok.
may support. May support. Next time po, liusa sa likod karelang pumunta ako, Kenny. Sinisecret po kasi nila. Ayan, nanonood ang anak ko. Oh, di ba? Hello! Kumusta? Hi, Joshua. You have announcements? Before? Yes po. Few announcements lang po na baka na-miss nyo kasi ilang araw din po tayong kumonti ang mga live programs dahil wala ang ating mga beloved Kaparyan, amongs. no? Yes po. May kauli no po iba't king karelang clergy retreat king Tagaytay. Kaya po may kapag-live na larin di among pep king BKK. Ay ni po ing this is done. Tapos na. Ini po banta mo po reminder ya po para kindaratang Sinukuan Festival 2024 in Battle of the Bands this coming November 29. Aldo Domingo ya po at 5 o'clock p.m. Yan ang stala po rin karelang general guidelines. The contest is open to all amateur bands in the Kapampangan region. Band members must be composed of a minimum of 4 and a maximum of 8 members. Participants will be required to perform 2 songs, 1 traditional Kapampangan composition that was upgraded with a new genre of songs, and a song of their choice in either English or Tagalog. For inquiries, reach us through the following. Dr. Jocelyn Velez Fernando at 0920-9696598 or through landline, local 045-407-2348. You may also send them an email at flki_spm@yahoo.com or pwede ka pumunta in person king karelang office at Santungan ng Kulturang Kapampangan or SKK King Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. Ini pong Battle of the Bands maganap king Mega World Capital Town. O ito po at ini po from Ruston Banal, every Filipino should own one. Read the stories of food, people, and the community at 2,500. Hardbound dia pong 300-page in full color, 2 kilos weight. Book ya po, Pimamanan. A Taste of Pampanga's 65 heirloom dishes. Wow. To reserve a copy, malyari ko pong mag-contact through Sir Ruston Banal. Kaya pong GCash account number 0995-478-1720 or through BPI account 1589241343 under the name Ruston Banal. This book is a pioneering effort to catalog contemporary culinary tradition with 65 recipes and narratives coming directly from people living in different regions of Pampanga. Schedule? Schedule! Before you say that, after nan, siyempre magtatanong tayo, best advice for women na wearing many hats and how to manage your time. Yes. A reminder po sa mga friends natin. Akala nila busy na sila. Mas busy po ang mga ating ladies at best, no? Yan. At ito muna po, after po ng ating program at 5:30 p.m. we have Like Ko, Lab Ka, programang Makiramdam at Magparamdam with the Archdiocesan Council of the Leyte ng Kakatamong Archdiocese. Yung topic na po about Sinukuan Festival with Sir Benny Ginto, yung chairperson na po ng festival, and Sir Jose Irwin Nucum III. At 7 o'clock p.m. po, The Lord is My Shepherd. And then tomorrow, November 10, Aldo, Sunday, happy birthday, Aaron! Happy birthday, Aaron! Belated kay Chin Chin. Yes, belated happy birthday to Ma'am Chin. Yung usual time po, 6 o'clock a.m., Men of Light with Bishop Ambo David, Father Deo Galang, Attorney Bong Roque, and Brother Joey Angeles. At 7 o'clock a.m., Pasakalya with Father Nono Alfonso S.J. At 9:30 a.m. po, yung kakatamong usual live mass from Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. At 5 o'clock p.m. po, live mass from Holy Rosary Parish, Pisambang Maragul, Angeles City. At yung tataulitan pong live program tomorrow, 7:30 p.m., Metanoia, Metinuya, Bayong Puso, Bayong Espiritu with the Diocesan Service Committee, Catholic Charismatic Renewal, Pampanga. Yan, nabanggit mo si Attorney Bong Roque. Next year, St. Scholasticus Academy will be celebrating the centennial. Yes. At yung centennial song is composed by Attorney Bong Roque. Wow, dahil singers ang kanyang Yan, mga anak. and sung by the ladies, Opo, no? Yung mga si anak Ate niya. Mika. Kabatch ko po yung isa, Ayun. si Chelay, and then si Grace for sure. Oo. Ang dami nila. So yung Very tatlo. angelic voices. Very nice. And then nung Friday, nakanood ako ng centennial lectures nila with si former Senator Laila De Lima. Shoutout po sa mga kabatch ko. Anong ba? Manonood ba tayo? Parang tahimik. Mag-a-attend ba tayo? Tahimik ang buhay. Oo, once in a lifetime. Sabi nyo nga, mga once in a lifetime activities. Puntahan natin.
Epic po yan, 100 years ng St. Scholastica's Academy dito po sa Pampanga. Siyempre, Huling- magkikita pa tayo ulit. Opo, kaya hindi siya huli, For pero this pang closing lang ngayon. Kwento diba? po na pwede nating remind ang mga entrepreneur ladies na friends natin. Very busy. How to take care of ourselves and our family na sabay-sabay ginagawa natin. Yes. Manage our time. Prioritize, Mm-mm. time management, Mhm. and continue to learn new things para mas na-engage ka sa mga bagay-bagay. Yun ang yun ang Pro tip. tip ko para hindi ka maumay Aha. sa daily situations ng buhay. And at the same time, yun nga, if you have your own business, magiging successful ka if you love what you're doing. Yun. Diba? You won't feel tired o hindi ka maumay, burden if you love what you're doing. And if you have purpose. Oo. Hindi lang material, financial. Oo. Other than that, dapat mas may mataas kang purpose. So for kahit doing pagod business. ka, do you feel Babangon ka. fulfilled? Do you feel... Sabi niya, ano bang dahilan mo para bumabangon araw-araw? Yun ang yung laging nasa isip mo. Susi ba? Yes, Yeah. susi ba no? Dapat balansi. Pare, pakabid lang. Yeah. Dapat. Mga huling kailangan i-greet, baka may nakalimutan oo. pa. Oh. So, yung business namin, kailangan ko sabihin. Yes, please! Go ahead. Yung car accessories, DM Crisan. Yan! Saka magpatin. Saan kasi kita? Yun. Tapos, of course, mag-invite ko ka rin kaya katamong kababayan. Mag-join ko po kayo sa Optimist International of Pampanga para lalo kayong ma-inspire at makapag-inspire ka rin aliwa tamong abe. And at the same time, puri kong greet din ka akong pamilya, yung ka akong my better half. Dado, hi. Nandito ako. At ang aking apat na mga magagaling na anak, my eldest, Leslie, Nicole, Neo, and Des. Hello. Hello. Thank you. Thank you for having us. Oh, sige, sasabayan ko muna ng greetings. Of course, to my one and only, George. Ayan. Sige, George. Thank you sa pagiging soroptimister. Soroptimister. Nakasupport yan. Sa mama ko, si Celia, nanonood right now. And to our kids, Chris, Tantan, Dasha, and si Joshua na natira na lang sa bahay. Very short ang piece of advice ko lang sa lahat, lalo na sa mga busy mom, negosyante ka man, head ka man ng kung ano-ano mga organization, nanay na ang daming anak, demanding na buhay sa pamilya. Ito lang ang masasabi ko. Start your day with God and end your day with God. Yun. Amen. Dasal, no? And Ma'am Saida. Magigreet din ako. Kasi ang dami nilang nanonood sa live. Ay, Come close. Ayan. Yan. actually, magigreet din muna ako. Ang dami kasi nilang nanonood. Ayan, nakita ko Yan, yung mga maraming name nila. fans. So, thank you so much, TLBY family. And then, my MSJ Electrical Supply family. Salamat. And then, the Beauty Hub, Aesthetic Clinic. Hello. Nanonood din sila. Kaya, thank you so much sa mga support. And then, my family, syempre, all support naman lagi sila sa atin. Ayan. Yeah. Magiging na po co-host si Ma'am Saida. Pwede na. Pwede na. Actually, I'm so much happy for the invitation. Siyempre, yung pwede lang natin ma-advise sa mga busy na mami. Actually, it's not about laging sinasabi ko yung sarili kasi natin eh. Laging siyempre una talaga si Lord. So, we're thankful and grateful sa ating Panginoon dahil kung hindi rin dahil sa Kanya, wala naman eh. Wala talagang busy person eh. Siyempre, yung wisdom ng Lord, yun yung isang higit na susi para maging successful ang isang babae. So, it's all about Him. At mag-e-end pa rin being a successful na mami, syempre, mag-e-end pa rin na we give all the glory to our Lord Jesus. That's it. Kaya, walang busy, mga mami. Sipag lang, yung love and passion natin, kailangan yan. Bawal ang tamad. Yun. Bawal talaga yung tamad. Diba? Kahit sabi
sabi nga ni yung 24 hours, talagang we do that. Kahit umuwi kami ng 10:30 kung ano yung pwede pang ayusin sa bahay. Kasi the next morning, ayaw mo nang merong makikitang madumi ito. Eh ako pa talagang sobrang organized ko. Suplada sa pagdating sa bahay. Yun o, V. So much light and love. Ay, kinuha ko na yung line mo, Ma'am Diba? Jo. Pero Oo. true naman po. Ay, dito Kaya yung inaabangan natin yung mga yung mga friends natin lagi pag ganyan. Marami tayong napupulot, di ba? Oo naman po. Ayan. Ako bilang bata-bata, syempre. Sige na, oo na. Bata-bata pa. Ay, at Maging least, busy ka na di ba? Nakakapulot na ako ng agad na pwedeng gawin, yung mga dapat tandaan na pag nangyari to sa kanila, na-apply ko din. Hindi lang halata, pero very much minsan na-share ko pa kay mama. Uy, sabi nung guest namin. Hello, Mami Amara. Hi, ma, We busy miss yata. you. Or baka nakabiyahe, uwi po ata ang San Fernando. Ayun, Makikita ba kayo? Ewan ko po. Ayan, mga lagi nanonood natin na friends. Si Ma'am Au Reyes, hello. Lagi daw siya nakabukas ang radyo everyday. Silent listener. Ayan, mga friends natin dyan sa Santo Niño, lagi ding nanonood. Maghapon daw ang Ay, radyo. oo naman po. Kahit Hello yun dyan po. sa baba, kahit nakikita nila kami, ay, maghapon din yun. Ay, boses namin yun. Ay, Kami pala yun. oo. Kami pala yun, di ba? At sana mas dumami pa yung mga friends po natin na nakakasama dito. Dahil lahat po tayo pwedeng may i-share, di ba? At yung personal experience, mga nakikita po sa ibang kababaihan, na pwede po natin ikwento dito. Kaya nga, napakaraming light and love Yes, today. light and love. Sana po bigyan pa kayo ng mas maraming lakas ni Lord, no? At para mas marami po tayong matulungan po ang kababaihan. Marami pa tayong ma-invite sa Sir Optimus International of Pampanga. Itatago na po namin tong banner. Kanina po ni. Amaya ko nga separate. Maglalagay na. Papagawa na po kami bago dyan. We hope to see you soon. Yeah, good luck po. And advance congratulations sa anniversary next year. Pero I'm sure makikita tayo bago yon, di ba? Yes. Di ba, Gagawin Vi? nating monthly, di ba? Saksi ang bagong camera. Pwede na ang natin, co-host. Actually, na-enjoy. You did. Oh. Na. Diba? Kanina mo ka, Na-enjoy ko. Feel naman namin yung, niya. kanina mo kanina nervyos. Pero parang comfortable. Masaya lang, di ba? Yes, happy lang. Yeah, and we want to give that a weekend of laughter and Yes. so much wisdom from Yes. our friends. Kaya po, light and love po tayo. And salamat po for joining us. V, I'm here. Yes, I thank you showed po. up today. Nakuha sa CU, no? Simbataan po, Sunday po bukas. Ini po, it's a girl thing!